Ang ating pong pag-aaralan ngayon ay magmumula sa isang popular na bersikulo, Mateo 6:33. Buksan niyo po. Mateo 6:33. Kabisado natin ito mula sa memory, ha? Everybody, quote from memory in English, go. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Yan po ang panalangin ko bilang pastor na lahat tayo isabuhay ang verse na yan. At pag isinabuhay natin, inilakad natin ang verse na yan, bubuhos po ang all these things shall be added unto you. Ilocano, ngem biruken yu nga umuna, ti pagaryan ti Diyos, ken ti kinalinteg na, ket iso amin dagitoy abanbanag, mainayon danto kada kayo. Praise the Lord. Exodus 20. Exodus, cross-reference. Exodus, Old Testament, chapter 20, verse number 3. Exodus 20, verse number 3. Ayan. Basahin natin lahat. Lahat, magbasa. Ready, go. Thou shalt have no other gods. Ilocano, awan ti sabali at Diyos mo iti sangok. Pambira. Lord, thank you. Kausapin mo kami na ito'y maging buhay na namin at tulungan mo kami na unawain ang nais mong iparating sa amin. Sapagkat ang verse na ito ay marami pong mga elemento na kinakailangang maiperform namin at isabuhay araw-araw. Mahirap, pero worth it. Kesa naman suwayin namin to, mag-disobey kami, hindi ikaw ang unahin namin, ano naman ang mapapala namin? Mas mahirap. Kaya Panginoon, hindi dahil gusto namin ng madali, hindi dahil gusto naming pagpalain, pero naniniwala kami, ito ay tama. At ito'y katotohanan. Kaya Panginoong Diyos, inihingi ko sa iyo, sa aking sarili, pangangaral, ay wala pong power. Ang power nagmumula sa iyo. Kaya, I pray that you will touch every heart and listener today, on-site and online. In Jesus' name we pray. Amen. Maupo tayo. Sino po ang itinuturing niya, ibilang natin sarili na nga anak ti Diyos? Tayo naman tayo na. Bilang mo sarili mga anak na kanya po Diyos. Bakit ka anak ng Diyos? Kasi tinanggap mo si Kristo bilang iyong tagapag. Okay? Ang title pala ng ating mensahe ay ganito, Seeking God's Kingdom First. Sabihin nga natin. Madalas na po nating naririnig. Madalas na po nating nababasa. Pero alam ba natin ang kahulugan nito sa ating buhay? Anat kay papananti seeking God first, tibiyag tayo. Paano mo ilakad to? Paano mo isabuhay ito? Amen? Worth it ba? Ano ka na sonti worth it? May mapapala ka bang maganda? Pag sinunod mo, isinabuhay mo, ang seeking God's kingdom first. Ha? Ano ba to? Alam niyo po, kada tayong anak ni Apo Diyos, daytoy panang yun una, panangi priority. Iti panagturay ni Apo Diyos kada tayo, una sa lahat, is well-deserved by Him. Di kaya't nga sawan, awan ti siya sinuman nga tao nga makadeserve kadeta nga posisyon. Hanga mas importante ni asawa kaysa kan Apo Diyos. Hanga mas importante ni anak kaysa kan Apo Diyos. Hanga mas nangruna ti trabaho ngem ti Diyos. Klaro? Klaro? Walang nag-i-amen?
hang mas importante dagita barkada ngem ti Dios, ibig sabihin walang ibang nakaka-deserve ng position na ito kundi siya lamang. Maliwanag po ba? Kaya, kung iniluklok mo ang pamilya o kaibigan mo sa posisyon ng Diyos sa ganito na inuna mo sila kesa sa Diyos, you are guilty of idolatry. Uray awan bulto di balayo, ada bulto yan tapusom. Uray awan nakitikitan nga di Diyosen di balayo, ada di Diyosem nga sabali. Kasi una, walang iba na nakaka-deserve na unahin kundi siya lamang. Naunawaan nyo yan. Sino nakaka-deserve? Sino't nakaka-deserve kada ito panangyon una? Sino po? God. Not your friend, not your boss, not your family, not your job, not even your ambition in life. No, God. Pangalawa, seeking God first is expected of us. Anong ibig sabihin ng expected? Kasi, no ti maysa nga tao, insalaka ng ti Apo, anat automatic nga aramiden nan. No ti maysa nga tao, ket namamunan ni Kristo, na isalakanen, adabiyag nagdanayonan, naliklikan ng ti impyerno, God save him. Anat aramidon jay tao ngayon sa lakan ti Apo. Agyaman. Kas pa nagyaman na, anat aramidon na. Sa pulan ng ti pagarian ti Apo. Kaya kung hindi mo inuuna ang Diyos, baka wala ka pang relasyon sa Diyos. Are you following? Baka wala ka pang relasyon. Kasi, timawat kini Apo Jesus, na isalakanen, na daan iti blessing, nga ni Apo Diyos lang tinakaited, anat expected nga aramidon jay tao nga insalakan ti Apo. To seek God first. Are you following? Iso ka damdamagag, na isalakan kay ka din, anat expected nga rod king ka ita. You're expected to seek the kingdom of God first. Number 3. Makasurot kayo, Han. Number 3. Not only that seeking God's kingdom is well deserved by Him, is expected of us. Number 3, seeking God first, panangyon una ti Apo, will be well for us. Anat will be well? Agbalin to nga bubun king ka. Well. Kasi ti Ilocano well kakabsat. Ano Ilocano well? Ti kayo nga sawan, padasam man nga sabalit iyon unam, no anantot ganabam. Padasam nga ti Apo, iyud udim. Padasam nga ti Apo, ti katwira mo gat, umayak to, no ada tiyempok. Iyud udim ti Apo, anat mapasamak king ka DJ sa balingin yun unam. Pagsaya atam? No. So, no inyun unam ti Apo, pagsaya atam dayjay. Kung ano ti Bible, all these things shall be added unto you. Dagidjay, linipat mo, tinalikodam, pinanawam, wano inibatam, gaputi pang nang iyon unam iti Apo, they seem to be lost, parang kawalan, dahil inuna mo siya. Anong gagawin ng Diyos? Yung mga naging parang kawalan sa'yo, losses, isubli ti Apo nga gain king ka. So kahit na nga sawan, ti panangiyun una, panangipangruna, panangited ti importansya ni Apo Diyos, iti biyag mo, haan mo nga pagdaksan. Sa makatuwid, no ti aldaw ti Domingo, ada sa bali nga napanam, imbes nga ijay kapilya, amum ti posom, baka adahan na naimbag nga mapasamak kan ka. You agree with that?
try to put anyone or anything first instead of God, it will never be well with thee. So, i-establish tayo Okay, i-establish tayo nga dito putting God first, panang yun una ka na po Diyos, given. Ano ka na something given? Automatic. Are you following? So, automatic na ba sa iyo nga umun-una lata ti Apo? Automatic kan kakabsat? Iset mo ta panunot mo nga automatic. Iset mo nga min. Hello? Oh. Bakit po mahalaga? Ulitin natin. Why? Because, as God's people, seeking Him first is number one, awan sa bali nga makadeserve no dila ang isuna. So don't put your husband or wife or children or even friends in that position. You shall have no other gods before me. Sabi ng Diyos. Pangalawa is, so no pudno nga inawat mo ni Kristo, papangkat langit tumatay ka, at dati apo kang ka, awan, God is so good to you, expected, uunahin mo siya. Kaya kaming mga pastor, pag nag-visit kami sa inyo at sinabi namin, abay Brad, sa balimot iyon unamon, hanggang masaksaktan. Kasi ipalpalagip ko lang kang ka, DJ expected nga dapat ubram. Abay no, di engineer, kunana ka DJ agkiwkiwar ti semento. Kunana, ano ubram nga agtatakder? Agmisuot DJ agkiwkiwar semento? Haana, ibagbaga na di engineer, di expected nga ubraan DJ nga tao. Kasi isot inayan na umay agkiwar Kay Excel cellphone mat kat ibes nga keyword ti semento kat Excel cellphone mat. Naawatan niyo kabsat. So ibig sabihin, kami pastor pag pinaalalahan na, kapatid, apay di ka mat umay makikimgimo kan. Apay awang ka mat prayer meeting kan, adamot sa baleng yon unam, wag kang magalit. Kasi sinasabi lang namin what is expected. And 3 will be well. So klaro. Okay now. Kuna tayo, putting God first, seeking God's kingdom first. Anya dadigitoy kakabsat, banbanag nga involved ti biyag ko, biyag tayo. Ngano ko nam, I will seek God first. Ana digiti aramidin tayo. How do we demonstrate it? Anat demonstrate? Demo. Kasano nga ipakitam iti biyag mo, anya dadigiti mangipakita, iti panang yun una kiniampo Diyos. Would you like to know? Okay. Number 1, seeking God's kingdom first is number 1, loving Him above all else. Loving Him above all else. Kahit ang asawan, adu dagiti napateg nga tao ti biyag tayo, to which we devote our life. You love your wife, husbands, digiti man pada ka asawa. Mahal nyo ba ang misis nyo? You devote your life to her. Wives, mahal nyo ba ang husband nyo? Totoo? Hanggang ngayon? Magpakailan pa man? Habang may buhay? Awit yata yun You devote your life to Him. Mga magulang, mahal ba natin ang ating mga anak? We devote our life to them. Grabe, nagrigat kaya ti agbalingan naganak, agsakripisyo ka. Pero himo ibilang kakabsat nga, hamo ibilang nga, di ba nagsakripisyo nga naganak, hamo ibilang nga dakes. DJ inka agkarpintero, umuli ka, nakabutbutan, tapno lang adda pagpakan mo pamilyam, hamo ibilang dakes DJ because you love your family. You're devoting your life to your family. Pero amom ti seeking God first, no kasanot kapatid ti pamilyam, panangi-devote mo ti biyag mo para ti pamilyam, mas pay kumati apo. Kayam? Kaya mo yon? Yan ang seeking God first. Ngahan na kahit nasawan kakabsat nga panawam ti pamilyam gaputi apo, no di kat itugot mo ti pamilyam kat sang kamaysa kayo nga mangi-devote ti biyagyo iti apo. Nga ti concept na kinggakat, okay?
Biyagag ti pamilyak, ti apot mang bibiyag. Actually, agtrabaho i-devote ko ti biyag ko ti pamilyak. Tapno si bibiyag kami, kat sang kamay sa kami nga agserbi keng kuana. The ultimate, amoy ultimate, the final. Ti ultimate mo nga talaga nga goal ti panunot mo, kat saan nga ti pamilyam, no di kat ni Apo. Natat kaya na ti loving God above all else. Awan napatpatag no di isuna. Nga hantay ko mapagbalinan nga conflict ti pamilya, tayo ka na po Diyos. Nga conflict ti trabaho, tayo ka na po Diyos. No di kat ammo tayo kakabsat, nga balance yan, dayjay nga banag. Luke 10:27. Luke 10:27, basahin tayo man. And he answering said, Thou shalt love the Lord with all thy heart, with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and thy neighbor. Kakabsat, gawin natin yan. Gawin natin yan. It will be good for you, it will be good for your family. Padasam nga baybayan, i-forsake ni Apo Diyos, gapulaang ti devotion mo ti pamilyam, si kantumot lang iti mapukawan. Si kantumot lang iti agbabawi. Isu nga kakabsat, sursurwan tayo, nga iyon una iti Apo, kat iraman tay iti pamilya tayo, kadwa tay idang mangiyon una iti Apo. Oh. Hanga narigat nga ayatan ti Apo. Kasi reciprocal, amoy't reciprocal, inayat na ka, iso nga i-reciprocate mo. Ay inayat na ka, iso nga ayatan mo't iti Apo. Kan talaga nga deserve ni Apo Diyos nga ayatan tayo. Iparealize mo ti pamilyam, anak ko, napatag kayo nga napatpatag ni Apo Diyos. Tanuhang nga gapo ka na Apo Diyos, awang biyag tayo. Nohang nga gapo ka na po Diyos, awang trabaho. Nohang nga gapo ka na po Diyos, awang kastoy nga blessing tayo. Iso nga ipatagtay ni Apo Diyos, let's teach our family to serve God. Tapnohan dagbalin nga conflict, DJ panagayat tayo iti Apo. No di kat supportive ti asawa tayo, supportive kumadigiti anak tayo, DJ panagayat tayo gingkuana. Amen? Daytat aramidan tayo kakabsat. Gawin natin yan. Gawin natin yan, mga kapatid. Ibaga man takaabay mo, aramidan tayo deta, Brad. Aramidan deta, Brad. Maawatan niyo mat kakabsat. Tekunak manan, ulitak manan. No adda sa bali, nga inayat mo, kat napatpatag mo, mas inikam ti importansya, nga dapat ti Apo dayjay nga pagpaayan na kakabsat, you know, saan to nga naimbag iti pasamak na gangga. Klaro? Oh. So kaayatan tayo ti Apo. Kung anakat amin na pusom, Tito Ray, all of your heart. Oh. Asan si Tita Jane na misis ni Tito Ray? Tita Jane, ano kaya, no idi agasawa kayo, idi agkasar kayo, idi ko na anakat, kung anak ko maging kakat, anat awag mo king kuana, idi agar-aram ka belang. An awag mo? Sika? Oy, sika. Anong tawagan nyo nung nagliligawan pa lang? Oh, di ba? Jane. Siguro Jane. Yeah? Oh, kuna man ni Tito Ray. Jane, papakasalan kita, pero mahal ko pa rin yung ex na girlfriend ko. Gusto mo? Ayaw mo. Kasi hanga with all of your heart, Dayjay. Are you following? Papakasalan kita, pero magkikita pa rin kami ng girlfriend ko once a year. Siguro anong sasabihin mo sa kanya? Kukwam det ang girlfriend mo. Kukam lang. Kasi you would want a wholehearted love. You would want na yung buhay niya, i-devote niya sa iyo at dahil sa iyo lamang. Dapat ganun tayo sa Panginoon, mga kapatid. Hanga dede ko na, Lord, mamahalin kita, pero Sunday lang ha. Panginoon, mamahalin kita, pero Sunday lang ha.
Kasi pag Lunes, akin naman, mga kapatid, no? So nga seeking God first. So, kabsat, gawin natin yan. Deta kumat aramidin, ko natin, Apo, nukas jay ti panagayat king ka, isurunak nga agayat, isurunak ti husto nga panagayat king ka, Apo. Hanga question kanyak deta, ibagbaga ni Pastor. Tilang question kanyak kat nukas ano nga talaga nga, ipakita king ka ti wholehearted love. Kasi, balikan natin, Luke 10. Balikan mo, Luke 10:27. He answering said, Thou shalt love the Lord thy God with all thy, pambihira, buo, loving God above all else. Kasta ti seeking God's kingdom first. Number two. Okay? Pangalawa. Not only that seeking God first is loving Him above all else, but number 2 is conforming one's life to His principle. Conforming one's life to His principle. Deto iti sumarunong aramidon tayo. So, no na-establish mo, ti panagayat mo ti Apo, awang question naging kadijayan, nga isot kapatgan, okay? Ti sumarunong kakabsat, masapul nga rod ita, nga i-conform, anat conform ti Ilocano, comply. Kasla kumadya trabaho, mag-meeting ni Engineer Dino, kunana. Okay. Ti oras ti sirik, dito yung alas 7. Adot ti rason nyo. Adot mabalin nyo nga pagrason. Ngam awang pakialam ko ta rason nyo. Trabaho, dito yung trabaho. 7 o'clock is 7 o'clock, work is work. So ibagayo nga, naperjanak kamin, mading amin tadalan, awang panunot tadalan, sikat ada panunot na, agad just kata oras. Halimbawa, yan ang katwiran ni engineer. Ngayon, sasabihin niya sa'yo, okay, take it or leave it. Ano? Kung ayaw nyo mag-comply, wag. Kung gusto nyo mag-comply, sige. That's what you call conform yourself. Dayjay alas 7, isu ti target mo. Isu nga i-adjust mo ti panagturog mo rabi hanggang mabaling agpuyat ka. At alauna ka nga maturog, karpintero ka, anat pigsam nga mapan, agbagkat hollow blocks. Awa na, naglalatoy ka nakakabsat. Isong karpintero ka, kat alas 7 at sirik mo, alas 10, nakaturog kan. Tapno alas 6, alas 5, nakariing kan. Apay, alas 7. Bakit? Target mo yon. Ag-comply ka. So you are adjusting. Kaya kakabsat, ti seeking God first is, ti target mo, DJ instruction ti Apo, yun ang masunod mo. And by the way, ibagak manan kakabsat aya, worth it mo te. Hangamat, worth it nga DJ, kayat ti Apo ti surutem. Hanga di kayat mo, di prinsipyo. Tapta kakabsat, define natin ti principle. Tapno maawatan nyo, di conforming. Principle, what is principle? Read. Principle is the truth that serves as foundation or guide for a system of belief, behavior, or tigad na kasawang kakabsat, no prinsipyo, daytoy dagiti kinapudno nga agserbi nga guide mo. So, ibig sabihin, ti seeking God first kakabsat, kat amwek, pagbiagak, dagiti prinsipyo, isutsurutek. Hello? Surutem DJ principle ti Apo. Halimbawa, kasanong ibagam nga seeking God first, nagsweldo ka, di ka mat ito jay tithes. Kat deta pan nang ti tithes kakabsat, kat principle nga ito ti Apo deta. Prinsipyo, tuwing amin deta Are you following? Example deta pan nang ti tithes, intukot yung mula ta tithes yung kakabsat. Imposible nga awan na awat mo, blessing itang alawas. Deta amin pan nang ti tithes, nga prinsipyo ti Apo two-way. Ti one way na kakabsat, ipagpakita na't panagayat mo ti Apo. Hello? Ti round trip na mo't deta, blessing. So kahit nangasawan, sa Panginoon, deta pan nang ti tithes is a principle
nga pangkitaan na ti ayat mo kingkwana. Isumot ti principle, nga usaran ti Apo, nga pang blessan tabiyag mo. So, no kayat mo, dayjay nga sitwasyon ti biyag, nga maipakitam ti ayat mo ti Apo, may experience mo ti blessing ti Apo, surutam ti prinsipyo. Kingdom first. God's kingdom first. Ngayon, no mo kayat dayjay nga prinsipyo, ibig sabihin, you will not experience that blessing from the Lord. So conforming yourself to conforming one's life to His principle. Romans 12:2. Everybody read. And be not, but be ye by the renewing of your, that ye may prove and acceptable. Kapsat, detat ubraam. Manipot ita. Okay? Day suru-suru ti Apo, di prinsipyo nga ibagbaga na, ag-comply ka. Narigat? Narigrigat no hang kag-comply. Sikat agrigat. So may might kag-comply ka. Ag-comply ka di prinsipyo. Willing kayo mo lang ag-comply. Amen. Okay, number 3. Seeking God first is number 3, is studying His Word diligently. Seeking God first is studying His Word diligently. What is the Word of God? The Bible. Hello? Dito ito sa uti Apo. So, when you seek God first, it means you devote your time to study the Bible. Sino kada kayo kakabsat, iti agbasbasat Bibliana. Deta ti seeking God first. Agbasa ka ta Biblia, tapno maawatam, ti kahit nasa uni ti Apo. You are a student of the Word. No talaga nga karirem, seryosoem ni Apo Diyos, automatically, you read this handbook. Tama ba ako? If you want to really be serious with God, study the Bible. At karira mo na eh. Ti problema ti ado ang Kristiyano kakabsat kat hampela nga nga dete all out ti Apo. Adot makaigawid. Damagaman ta kaabay mo. Adada ka di makaigawid. King ka? Adot Kristiyano ka na all out. Amang kakabsat, ado pala makaigawid. Isong urek, basbasat Biblia, awan. But if you are going to really put God first, study. What is study? Define natin ito study. Study. Read. Study is of time and attention to acquire knowledge. Anat ma-acquire mo ka dito nga libro? Good knowledge or bad knowledge? Wisdom or foolishness? Study the Bible. Dakay nga estudyante, Bible education is worth more than your college education. Haam mo ipangpangas ta college education mo. Compared iti sa uni Apo Diyos, iti sangwanan na nothing deta insuro tamestrom. Nothing. Nothing deta na gain mo yan ta eskwela. Iti imatang ti Apo compared to His Word. That is nothing. After all, Jacob mestrom ti paggapuan ti blessing mo. No, it's God. Jacob mestrom ti nang parswaking ka. Jacob mestrom ti nang isalangin ka. No, it's God. Now, seek God's kingdom first. Ibig sabihin, study the Bible. Kada kayo nga nabayagan ng Kristiyano, hangke ko mamaumang agbasat Biblia. Hanga makaumat agbasat Biblia actually. And you will be guilty today no hangkan nga agbasbasat Biblia. I know many of us are guilty. Many of us are guilty. Hanag isi-study Bible ang absat. You're not putting God first. So you devote your time to learn His Word.
So, ibig sabihin, at the Bible mo. Kinak man o the Bible yo? Tayo yung manta Biblia yo? Oh, ayan. Deta kakabsat, study. Number 4. Seeking God's kingdom first is serving faithfully in church. If you will seek God's kingdom first, yun unam ti apo, anati priority him, serving faithfully in church. Hello? Now, when you speak of church, anat church, adong amin di kita tao kakabsat, nga okay dati relasyon ti Diyos, ngem handa kayat ti ag-commit iti church. Hindi pwede yon. Hindi pwede nga ti goal mo, kat iyon unam ni Apo Diyos, nga ikugtar mo ti church. Hindi pwede yon. Kasi at church, what is a church? Define tayo, basit ha? Read. Gigitan tayo ha? Ready, go. Yon. Puro si oh. Church speaks of converted people. Ti church, hanga dito eh. Ti church, datayo nga na-convert, na isalakan. Tapos na bautisaran. Converted. Tayo yon. And then, ano tapasamak ka, datayo nga na isalakan? Called. Tiyan na sawan kakabsat, inayaban ti Apo. Kasta, di ko na ni Jesus kin ni Peter, follow me, I will make you fisher of men. So, inayaban na tayo, kat inatasan na tayo, nga agtrabaho. Sino tinangayab ka na tayo? By Christ. Kaya nga sawan, if you put God first, ti automatic nga involvement ti biyag mo, church. So, nohaan ka nga involved ti church, nagdadahilan ka sa pag-involve ng church, you're not putting God first. You have to admit that. Iba ang inuuna mo. Kasi hindi pwedeng makaligtaan mo ang church. Ano ba ang gagawin mo sa church? Fulfill your ministry and church responsibility as a member. Sino ti member? Tayo naman tayo na, nabaptizan, member. Anat aramidam nga member? Fulfill your the ministry. May ministry ka ba? Choir is ministry. So when you're putting God first, by all means, hindi pwede nga makaligtaam ta ministry ti choir. That's putting God first. No makalkaligtaamon, deta pa nagkantamon ti choir, kahit anong rason mo, hamo may priority. Pag hindi mo na may priority, ibig sabihin, hinayaan mo na merong naging kalaban, kompetisyon, at pinagbigyan mo ang kalaban ng priority mong pag-awit sa choir. Alangan naman. Tama hindi? Kada kayo ti dati a choir members. Bakit wala ka na sa choir? Well, there may be some other reasons. But speaking of this, may isang rason kakabsat, hamon may priority. Ushers, hanggang makapag-usheran, kasi hamon may priority. Disciple makers. Hello? Bakit yung mata ng iba sa inyo parang galit sa akin? Alam mo, pag ganito kasarap ang mensahe, dapat, Apo, Lord, thank you, dahil yung may problema ka. Alam mo, pag ganitong nire-review ka ng pastor sa mga pagkukulang mo, dapat, Lord, magigilty ka sa kanya eh. Hindi mo ko personally, binom si pastor, nabambanugak makalawas, tapos kastanat magmagkupat, patamaan na, pampira naman,
Ayusin mo yung espiritu mo. Alam mo kung bakit sinasabi ko ito? Simple lang. Gusto kong pagpalain ka ng Diyos. Kasano nga ikararag ko nga bendisyonan na katiapo? Kung makita ka, dimot amo nga i-priority ti ministry, alaman. Panunutin nyo man, deta? Kung nakarot, Lord, bendisyonan ni Doc Lester, urayhan na i-priority ti pa nag-choir na. Pwede ba yun? Alaman? Apo, bendisyonan dito yung pamilya, uri agkara-absent dati gimong. Make sense? Hindi ho ako nagbibigay dito ng paalala para apakan kayo. Dinidiinan ko po ang paalala na ito para ma-realize natin na may pagkukulang tayo sa Panginoon. Nawatan niyo kakabsat? Because, serving faithfully in church, fulfilling your ministry. Kada kita AV? Kung ang mga anak nyo nandyan, handa may priority, data AVin, ayan na, sasabihin ko sa'yo. Nagsisimula na sila, pagbabackslide na yan. Pagbabackslide na yan. Kasi, hamo kayang i-priority, kaslang agasawa Hamo ma-devote ti biyag mo ti asawa mo, ti pamilya mo Aglami is ti relasyon yon. Ganon yon. Are you following? Kaya kayong mga nandyan sa AV, nuhan nyo mai-priority, wala na. Simula na yan ng pagbabackslide. Panaglamiisan kakabsat. So, serving faithfully, fulfilling your ministry. Kayong mga tumutugtog dyan, yung hindi kayo tumugtog, hindi okay yon. Hindi okay yon. Okay sa'yo, pero sa Panginoon hindi. At hindi okay sa'yo because you're starting to neglect a precious responsibility, ministry. So, anat aramidan tayo nga kakabsat. Seek God first. Seek God first. Anat aramidam, help me fulfill my ministry. No, adda na ipakumit kanyak nga ministry, tulungan nakahang ko mapagbaybayan. By all means, i-priority. Kasi iso deta ti panang yun unaking kay. Amen po ba? Okay, number 5. Seeking God's kingdom first is letting Him have the glory for your work. Letting Him have the glory for your work. Ibig sabihin, haan ka nga maging proud. Gaputa, adati apo nga nang nangrunang ngumsiga. Adati apo nga big-bigem. So, ti seeking God first, kaya't nga asawan, big-bigem ni Apo Diyos itibiyag mo. Nga the balegim at the blessing mo, kakabsat, hanga deta nga blessing, timang yadayuking ka iti Apo. But that you will give Him glory with what you have. Ephesians 3, verse 17. Basahin natin. Everybody read. That Christ, that ye, being rooted and grounded in love. 1 Corinthians 10:31. Read, everybody. Do all? Wow. Amin nga aramidem. Ti panunot mo, mai-glorify ni Apo Diyos. That is seeking God's first. Amin nga aramidem, mai-glorify ni Apo Diyos. That is seeking God's kingdom first. Kaya nga sawan, no adda aramidem, nga amom, nga mai-glorify ni Apo Diyos, you will not do it. And you will only do the things that will glorify God. So you let Him get the glory for your work. Nag-testimony kayo mo't kakabsat,
aglalalo no unbelievers, tas pagarikan, agsao ka, iraman mo ni Apo Diyos. That's seeking God kingdom first. Nakalulungkot, alam nyo, meron akong narinig one time, hindi natin member, sa isang Baptist, nakapasa sa board, nag-testimony, hindi man lang niya na-include mga kapatid, salamat church, pinag-pray nyo ako. Wala man lang yon. Although I believe the church prayed. Nag-testimony kakabsat, di naman lang ma-acknowledge ti Apo. That's not seeking God's kingdom first. Seeking God's kingdom first is, amom nga, adda ka ijay, kapuking kwa na. Isot rason na. And da ka ijay, para king kwa na. So when you testify, agsao ka ti public, especially loved ones and believers, kung daway mo nga mga ipaduyak-yak ka na po Diyos. Na-appreciate ko yung testimony ni Mang Roy, idi anniversary ni Nanang Kantatang na, ni Tatay Mulukin ni Nanay Claring. Oh. Nalagip ni Sister Jane. Nasaan na si Sister Jane? Yung misis niya. Naalala niya, uy, 50th anniversary, Nanang Kantata. Paalaan niyo mo ta. Naalala na. Kaya sabi ni Brother Roy, oo nga. At gagawin ko ito, tapno amin dagiti pamilyak, maurnos ko ida sa ayabak ni Pastor. That is seeking God's kingdom first. At dati Apo nga, kumbaga sa lahat ng gagawin mo, tigol mo lata for the glory of God. Iso nga once nga, digiti adaturong mo, panggap mo planong di panagbiag nga, awanan day jay goal nga mag-glorify ni Apo Diyos di ubraam, yaw awan na kadeta. Kat isot pa kayaw awan ng ti aduang Kristiyano, bantayan niyo kakabsat. Bantayan tayo. Young people, young professionals, college student, high school, whatever you do, siguradum nga digiti aramidem, at dadtati pa kay glorifyan ti Apo. Kasi, serious dito eh. Seeking God's kingdom first, the goal mo eh. Kaya, kwan agsao, nagsasao da kakabsat. Nariknak je panagsao ni Mang Roy. Kunanak at agyaman ti Apo. Tada ito'y nga naaramid nga selebrasyon ti may ka-50 nga anniversary ni Nana ng Tata. Kat finally, ti familyak nangaganda ti ibanghelyo ti Apo. Han nga mayas ngaw deta ti tao, nga haan nga ti Apo ti goal na ti panagbiag. Han na mayas ngaw. Kaya na nga sawen, aming aramidem, strategyem lang ang mga aramid day jay, ngam ti goal mo nga talaga, mai-glorify mo ti Apo. Strategy niya yon, technique niya yon, nga agpaala tapno maurnong nat pamilya, ngam ti goal na nga talaga, for the glory of God. Ganon dapat. Kasta ti seeking God's kingdom first. Gagawa ka ng mga bagay, gagamitin mo ang galing mong dumiskarte nga ti final goal mo for the glory of God. Oh. Halimbawa, di trabaho. Ad ako, ubram nga karpintero. Kanayon nga kadkaduam. Mekan, brad. Ni, ramanam ti sidak. Kanayon nga parparamanam ti sidaam. Ha? Teknik mo lagayam day jay, tapno magaygayam mo. Iyan. Teknik mo lang yon. Apay, kasi di goal mo, maawis mo for the glory of God. Kasi that's seeking God's kingdom first. Kung wala tayong ganyang goal na mag-glorify ang Diyos sa mga gagawin natin, you're not seeking God's kingdom first. Hello? Oh, tunukan, kunanan to Jay Brennan. Kunanan ka, thank you at kang kanayon. Imas, digito yung luto ni bagat mo. Thank you, takang kanay na kang, bro, awiseng kantuman to no Domingo. Kunan to jay ko, de tagayam, ti goal mo, ganyak. Ha? Pakpakanan nakgayam, tamtamayon nakgayam, tapno maawis nak yan takapilyayo. Kaana nga ron? No Kristiyano kagat for the glory of God. Pampanunutom ka sa nga mag-glorify mo na po Diyos eh. So, kabsat, gawin natin yan. Kasta dapat ti goal tayo, kabsat.
Hello? Saya atang kumano amin tayo, dakas ta nga panpanunot tayo kakabsat. Wow. Oh, ni engineer, every Monday, ayaban na ni Edward. Oh, ag Bible study kakabsat, for the glory of God. So katata kakabsat, hang kumailipas sa amin nun intay man pala dyan number 10. Oh, number 10. Baka maimpatso kayo ngamin Hindi dyan number 10 ang kakabsat. Hanti may ibus di makan, ag sinamit tayon. Number 10. What does it mean to seek God's kingdom first? Number 10. Being the best Christian you can be. Seeking God's kingdom first is being the best Christian you can be. Matthew 5:16. Basahin natin Matthew 5:16. Ano nakalagay doon? Matthew 5:16. Read. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Anak kayo nga sa undeta kapsat. Okay. Sino kada kayo dito iti estudyante? Tayag naman ti imana. Dinggan nyo. Dingganda ka, dinggandat. Your goal is not to become the best student. Adot makaatiw kada kayo nga unbelievers. Your goal is not to become the best student. Are you listening? Your goal is to become the best Christian student. Paunay ka, Dijayan. Naunig sa Dijaya. Your goal is to become the best Christian student. Estudyante nga maipakitam iti kina-Kristyanom. That's seeking God's kingdom first. Hamu ibain ni Kristo, let your light so shine, agranyag ka, you don't hide the light. And you know what? It will follow. Di kina estudyante, di performance mong estudyante, blessan na kati Apo. All these things shall be added unto you. Parents, pag titinulungan tayo ngayon, inculcate ka dagiti anak tayo. Be the best Christian student that you can be. Oh, sino dito di parents? Your goal is not to become the best parent. Ina-award yan Ano di award ano kwan? Best family, model family. Ina-award yan Oh, di ba? Your goal is to become the best Christian parent that you can be. Kristiyano nga naganak nga maipakita ni Apo Jesus. Best Christian parent that you can be. Oh. Hello? That by all means, kakabsat, idyo nagtipagtangan, pagbalinam deta nga Christian home. Kasi seeking God's kingdom first Christian home. Nga ti kayat na nga sa wen, Christian music. Christian home ko naman di mag-Christian tayo pagpatukar mo. Nasa na ang Diyos doon? Worldly music, mat. Mayang mati patpatukar mo. You think for yourself. Are you seeking God's kingdom first? Mayang mati patpatukar mo? Hello? I want to seeking God's kingdom first, ijay. You are not serious with God. Oh, so dapat Christian music. Pastor, awang mag-Christian music mo. Di humingi kayo sa AV. Oh. Dumawat kay GAV. So aramitin nyo kapsat. Ipadingagyot karo ba yung Christian home kayo? Hangkay perfecto, pero at least itangabanag, mangrugi kayo. You have to start somewhere. Christian home, ipakita mo yan. Ham mga dakiti kapintasan ti balay, ngam dakiti kapintasan ti tukar. Gaputa deta, tukar mo, naggapot langit, sa nga naggapot impyerno. Di ta kaya nga mangrugi kapsat. Di juray man pa nakangingin na speaker nga ginatang mo, di mo't Christian song di patpatukar mo. Mangrugi kayo di jay. Sinot ada pagtukaran na nga amplifier di balay dati, pagtugtugan na nga speaker,
Ada sound system. Tayag naman iman, ada radyo. Sino ada radyo na di balay da pagtukaran? Oh. Patukar kayo. Papigsaan nyo. Amen? Di kita kang kanta tayo, Amazing Grace, patukaram. To God be the glory. There's sunshine in my soul. Oh. Di kita record ni Edward, patukaran nyo. Pangbugaw ka, kabsat ka, di kita alalya. But you have to start somewhere. Kahit sa bagay na yan, may ipakita mga Lord. Irugi ka ngayon una kat ipakita. Dito yung nagtipagtaengan, Christian song lat maipatukar. Oh. Hangate, al daw kakabsat, bukro sa bukang kang matipat patukar mo da. Christian home pengarod. Idi ubing kami kat patpatukar ni mama kat bukro sa bukang kang ide. Ngam idi ma-realize na dito yung kakabsat hanan. Amom idi da kam ti ubing, alas 5 pelat parbangon, i-play ng te cassette. Pak! Puso nga kabisado kami na Christian song kakabsat. Parbangon pa lang. Oh. Aging nga makariing kami, aging nga magagbasa, Christian song. That's Christian home. Hello? Oh. See that? Amen ba kakabsat? Christian home. Adamot tandoy jerep. Adamot Jin, reservak haan pakikikat ko labambanog ko. Christian home. God's kingdom first. Oh. Amen? Be the best Christian employee that you can be. Hintay mo ti empleyado. Empleyado ka, obra ka, be the best Christian employee. Oh, ado kay dito nga karpentero. Be the best Christian karpentero. Halangan nalaing ka, ije skill mo. Ngam nalaing ka nga mangipakita ti testimonyum, ije pagtrabahuan. That is seeking God's kingdom first. Iso nga hangag sasaw dakas di pagubraam. Hangkag bisbisyo di pagubraam, kit-kita nakatao. That's seeking God's kingdom first. And I know there are adjustments that you need to make, pero kung para sa Diyos, ano naman? Di ba mga kapatid? Pakitam ti testimonyo ti trabaho. Oh, ano testimonyo ti Kristiyano ti unang ti trabaho? Isut kagagatan. Amo yo, adentod ko kun engineer di ka naman nga outline. Work ethic ti Kristiyano. Tingnan nyo ha. Daka mo kaya yung akamatan AV. Christian ethics ti empleyado a Kristiyano. Work ethic ti Kristiyano. Maganda to. Kaya, aming kagupubra, number 1. Do what is right. Do what is right. Ethics ti Christian employee. Do what is right. Ibagayo man? Oh, kaya nangasawan, no adda digitay kamali, hamo aramidan. DJ lang husto ti aramidan. Okay? Number 2. Oh, not only render what is right. Number 2. Render more than what is expected. Render more than what is expected. Kahit nang asawan, no ti malam, sakbay ka nga agawid, at adamot sang kabasit ng observation ko ti panagpapaubraday ditoy, okay, sakbay ti panagawid, dalusam deta nagubraam. Kasi Kristiyano ka. Ipakita nga ro, di testimonyo mga Kristiyano ka, halangan nalaing kang agigam martilyo. Halangan nalaing kang agipalok lansa. Halangan nalaing kang palitada. Halangan nalaing agi-set ti tiles. Ay, ayan. No di kat ipakitam ni testimonyom. More than what is expected. Ano ti more than what is expected? Alas 7 ti oras ti pasok. At dakadjain, 6:45. Bakit? Kristiyano ka. Hello? Konak ka DJ kwa. Aglalo no da kayo kat salesperson, no da kayo kat salesperson, Kristiyano ka, dapat kakabsat naragsak ka nga salesperson. Kasi Kristiyano ka. No da may gumatang uray na sungit na suplado deta tao, na isang kanata. Kasi Kristiyano ka.
At adigiti umay gumatang. Kung nadaging ka, umutang akman. Bigbigat pa lang kakabsat, utang di bagbaganan. Ha? Anak ko namking kwa na, Brad, tumbigat. O, umay tumbigat. Umutang akman, tumbigat. Ano may ibus ti tumbigat, di ba? Oh, at least, aging kakisot mo umay umutang. Pero masayahin ka. Kakabsat, listen to me. Ti Christian life, ti panang biro ko muna ti Apo, hala nga ti uneg ti kapilya kakabsat. I-perform mo nga everyday deta. Render what is right, render more than what is expected. Number 3, render it heartily. Hangag barbaragsot. Naimpapusuan. Number 4, render it as unto the Lord. Because seeking God's kingdom first. Ti apot gapuna. God kingdom. Kingdom, kaya nasawan, He's your king. He's ruling your life. So, di attitude mo, isot mangirule. Di behavior mo, di panunot mo, di panagsaom, aming aramidem, ni Apo Diyos amin ti mangi govern king ka. Kingdom nga rod. God's kingdom first. So, be the best Christian that you can be. Oh, dagiti mo't negosyante, entrepreneurs. Be the best, not only be the best entrepreneur, be the best Christian businessman. Oh. So, nalaing ka nga businessman, makita pa iti testimonyo ti Apo king ka. Andiyan ba si Conrad? Hindi siya businessman pero going back sa empleyado. Conrad, pakita mo nga si Conrad. Okay? Oh, Jelawag. Tumayo ka nga, Conrad. Hindi ko imamagnify si Conrad. Pero yung paano niya ipamuhay ang God first sa kanyang buhay. Tingnan nyo, kasano pa nang ipamuhay natin God first. Okay, nag-message kanya. Katasango, Conrad. Tingnan nyo I close with this. Kita nyo pa nang ipamuhay natin God first. Kuna na kanya, good morning po, Pastor. I just want to inform you that by God's grace, naka-receive po ako ulit ng this year, ng bonus. Syakti may sa nga imuna nga nangibagaan na nga pastor na. God first. Hindi ako Diyos, pero lingkod ng Diyos. Kasi partner niya ako sa panalangin. Ako ang isa sa mga una niyang in-inform. Ayon sa ating bubuwit. Amen. May bibigay na naman po, sabi niya, meron na naman po akong maibibigay na first fruit. Paunay ka nga God first, deta nakakapsat. Oh? May increase, deta the bonus na, anat umuna nga napanood na, may maibibigay na naman ako sa first fruit. God first! Oh? Okay? Oh. From our company, as well as another increment, anat increment, raise. All these things shall be added unto you. Kung nagkarod, no yun unam ti Apo, all these things shall, increment, raise. Maingatot, sweldo na kakabsat. Andiyan na ba si Conrad? Oh. Increment, effective, April, next month, ngumato sweldo na. Sino kada kayo timayat nga ngumato sweldo na? Pastor, amin na magatang ngumato, tela sweldo kaanan. Oh, nakakaskas daaw po talaga. Tapati ni superior ko. Kita nyo unbeliever di superior na. Nag-comment during the meeting kat kunana, itong si Mark Conrad, ang napakaswerte talaga. Anak talaga ng Diyos ito. Yan ang Christian testimony. Nga dagiti unbeliever, makita dati balay game, kasi makita da ni Apo Diyos keng ka. Paano nila nakita ang Diyos sa'yo? Inilalakad mo ang Diyos sa trabaho mo. Dinidemonstrate mo ang Diyos sa trabaho mo. Kaya nung ikaw ay pinagpala, inattribute nila dahil sa Diyos mo. Ayan ang God first, mga kapatid. Alam niyo, ang prayer ko, sana lahat tayo rito, mapatunayan niyo yung ganon. Nga ag-text kay tumot kanyak, Pastor,
God first is very true. Tuloy ko. Kasi usually, sabi niya, Pastor, once laeng nga agin Christi sahod in a year. Yun pala. Ket March, Pastor, tibigayan ti sahod can increase. But in my case, binigyan po ako ng increase last September 2022, tapos next month po ulit, another increase, palpalubos ti Apo. Bale, twice nga nag-increase na nukwa. In review, all past years, kunana, Pastor, ket by God's grace, from 2019 until this year, twice a year nakpulat tagayam nga maik-ikan ti increase. Well-favored. Bakit? God first. Sabi ko sa inyo maniwala na kayo? Hence, ang ko ibagbaga ti sweldunan kakabsat, baka utangan yun ta. Okay? Nag-start po ako nung 2018, nga ti gross salary na, ibagaklatan kakabsat, hanga di amount, is numanot salary na ita, kagudwa, laeng idi, 2018. In 5 years time, nagdoblet sweldunan. Bakit? God first. Brother Alex, tumayo ka nga dyan. Brother Alex. Si Brother Alex, katrabahuan ni Conrad. Si Conrad, engineer yan. Electrical itay? Electrical, electronics. Basta May elect. Mga kapatid, katrabaho niya si Alex. Dahil si Conrad, seryoso sa God first, nagsishare siya ng gospel sa trabaho. Nagpa-Bible study. Totoo yan. Nagbibigay ng gospel tracts. Nagbibigay ng daily bread. Bakit? God first. Naging bunga niya si Brother Alex. Ayan si Brother Alex, tagapaway. Alam nyo ngayon, si Brother Alex, soul winner na rin. Kaya pag nagkaroon tayo ng church sa Batak, Palubos ti Apo, mga soul winners na ang mga members natin. Bakit po? Kasi merong isang Kristiyano na sineryoso niya ang seek God's kingdom first. Kaya sana hindi magbago si Conrad. Amen? Pambira. Permi, kunana. So in a span of 5 years, ang laki po ng itinaas, all by God's grace. Permi nga maam-amaze ken grateful kami ti kinaimbag ken parabor ti Apo, ti panang i-provide na, ti panang fulfill me, dagiti commitments me. Anyan kakabsat. Kada blessing, hanlaan nga deti kaya dangagatangan ti mapampanunod da, ti pang first fruit me, ti commitment me, God first talaga. Kastat mangi-practice ti God first. So nga da kayo nga, da trabaho nan, mangrugrugi kayo, God first! Gawin nyo mga kapatid, hindi nyo pagsisisihan yan. Amen? All of God's people say? Wow. What a testimony. Agkararag tayo. Let me pray for Conrad. Brother Conrad, nang ka sa harap, panalangin kita. Apo, dito ka di pa nang example ko, iti parabor mo kan pamati ni Conrad. Kat, Apo, dawatik nga proteheram, preserbaam. Kat amok nga aduntupay, iti insagsaganam, nagsayat Apo nga, ikararag dito nga anak mo nga, Apo, bendisyon nampay. Apo, iparukpok mo, ti adu nga parabor mo. Kasi makita king kwa na Apo, DJ, God first. Kat deta ko mati-realize mi Apo, aming imbagag ita, kat gaputa kayat ko Apo, nganuing kararag ko digiti nga members, jay pusok Apo kat nalagaan nga mangidawat king ka nga Apo Diyos. Kala dete, no mabalbaling kat kasla, no dakas nga sarito, isugal ko pa jay, biyag ko nga tay, I will put my life in this stake ako nak Apo. I see in this brother, I see in this sister, ti God first Apo, no kasor pa ng bless mo kanyak, i-bless mo isuna. I would really want to pray that kind of prayer for our members. Iso nga po, ipalpalagip ko kadagiti anak mo.
i-emphasize ko, dinidiinan ko ito, Panginoon, kasi kaya't ko nga ikararag kadakwada, DJ, all these things shall be added. Ngam umuna, dapat masursuro da, nga iyon unada ka itibiyag da. Iso nga Apo, tulungan na kami, nga deti pa nagawid mi Apo Diyos, digiti nangagan mi, maisabuhay namin, mai-demonstrate mi, ilakad namin ito, Panginoon, putting God's kingdom first in our lives. Thank you, dear Lord, for the challenge today. Every head be bowed, every eye be closed. Wherever you are, agbuybuya ka man iti dayti nga bigat. No dayti nga mensahe, ket na bendisyonan tapusom. Ket na encourage ka, nga mangiyon una iti Apo. Haan laeng nga gaputa kayat mo, DJ blessing. Ngem ammom nga isot apagiso, desert ti Apo, kan isot expectaren iti Apo kan ka. Sumurot to na blessing. Kat no na-blessan ka ita, kat ko ng pastor, ikararagnak man. Amok nga narigat, deti ka sasaad ti biyag ko, saan nga nalaka ngayon unak ti Apo. Ngem, tulungan nak nga mangikararag pastor, ta iyon unaklat takadi iti Apo. No deta ti prayer mo itayag mo man da imam. All around the place. Amen. Ikararagnak man pastor. Come on, raise your hand. Raise your hand. I'll be praying for you. Yes, pastor. Ikararagnak man. Yeah. Amen. I see that hand. Uri kada kay data Zoom, nakikita ko kayong lahat. At lalong-lalo na ang Diyos. Amen. Pero mi pastor, naburak deti riknak. Kat excited ak, nga mangi-apply ka deti nga message. I want us to have a silent moment of prayer. Just for a few seconds. Kat kunam Lord, agbasbasa at nagrigat ngayon una ngam Apo, madi. Sikat paggapgapuan ti sirib ko, sikat paggapgapuan iti blessing nga allowance ko, sika Apo ti mangmangtad ti balegik, hangka dapat ngayon uni, dapat iyon una ka Apo. Should be first in my life, Lord. Amen, amen. O, kadaki nga gububra Apo, hangka di nga ti trabahot makailapod, sikat nang tid trabaho, sikat nang tid pagsapulak, sungsong batam di kiti karkarara ko, nakasaysayaat ka, nakaimbag ka Apo. Dapat umununa ka kanyak, Apo Diyos. You must be first. I will put you first. Oo. Amen. To God be the glory. Pray for your family, your wife, your husband, your children. Sang-sang kamay sakay nga mangyon una ti Apo. How's that? Oh, amom, aming nga sakripisyong ti panangyon unam kingkuana, makita amin ti Apo, deda. Kaadayo, kadakkel di ba gastos mo? Kadakkel di sakripisyo, tiyempo. God knows that. And when you honor God, He will honor you. Amen. O, dakay nga kakabsat di talasam. Patuloy kay ti Apo. Ti Apo, tiga po na amin. Dakay di taapari, ti Apo Diyos, tiga po na amin kakabsat. Karwan, ti Apo Diyos, tiga po na amin. Yeah. Ipagpagapuyo amin ti Apo. Claveria, yeah. Pasukin, lawag. Ti Apo Diyos sa amin, tiga po na. Australia, put God first. Da kayo nga in the Facebook, YouTube, Zoom, put God first. All these things shall be added unto you. Yeah. To God be the glory.